yung babae at saka lalaki, allergy yung babae kapag napasukan ng talong. Know what I do without you. Good morning, Philippines! What is wrong with you? There's nothing here for you. Just kidding. Just kidding. Come, get in the bag. Get in the bag and you come. You give him something? He's not even happy unless I give him something else. Where do you go? Right here. 3 o'clock in the morning. Iiwan tayo ni Dada. Hi guys, good morning. It is 3:30 ng umaga. Nakaalis na siya and so yung sasakyan ko nilabas ko kahapon kasi ulan ng ulan. Gusto ko malinis konti or mabasa yung sasakyan ko. So ngayon pinasok niya yung sasakyan ko. So ang ginawa ko, galing sa labas ako nasa garahian. Nag-ano ako, wina-wipe ko yung sasakyan kasi ang dumi. Yung mga matagal na hindi nalinis yung sasakyan ko sa labas. So, ang daming mga dead bugs sa sasakyan, dumidikit, itim. So, matigas kunin. So, habang basa siya the whole day yesterday. Ko siya, ng white cloth. Wina-wipe ko siya, ganun. So, ngayon, hindi ko tinapos kasi maganda kapag may tubig. Pero, wina-wipe-wipe ko lang para maging hindi dumidikit yung dumidikit kasi dumidikit yung mga dead bugs. Ang hirap kunin. So balik ako sa kama guys, tulog tayo, kaalis lang niya. So tulog tayo, naawa ako kay sabi ko sa kanya, ka dahan-dahan ka mag-drive kasi slippery, ulan ng ulan. 2 hours later. 7 o'clock nagising. Sabi pa si Habs, gising. Kakain kami, tignan nyo. Busog. Ganyan yan siya kapag late akong magising. Mga hindi 5. Gigisingin niya ako. Anyway, tawagan ko lang si Tami kasi kung anong balita. Kasi umalis siya kanina. Bumalik ako natulog. So, kaya hindi ko siya natawagan. Hi. What is that noise? I tried to answer with the car, but it's parked. Oh, you're driving? Well, I'm driving around looking for parking. Oh, you're over there. What? There's no parking? Yeah, of course not. Okay, you go ahead. You call me when you find a parking. Bye. Yeah, but you're in Queens. Ron, we drove through Staten Island. Okay. Did you do something for what you're gonna eat? Huh? Oh God, so what are you gonna eat now? Never ending, but it's not crazy. Oh, it's not crazy, it's just, but never ending. Yeah, over here will be, over there it's okay. It's not gonna be raining later. So when you get in there, so what you need to do? Habs, stop it. I lose my breath whenever I see you. You stole my heart, what is it that you do? My life was great till you added colors.
sun, we don't care about the others. You set my world on fire. You're my heart's desire. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. You set my world on fire. You set my world on fire. Niluluto ko lang yung eggplant na inano ko kahapon. Ito pa rin yung suot natin, guys. Ito yung tinulog ko din. Dito naman ako sa bahay din. So, yun. So, yung eggplant na hinarvest natin doon sa garden natin, nilagay ko sa oven. And, yan, hanggang maluto siya, hanggang para magtortang talong tayo. Okay, tortang talong. Magbatal tayo ng itlog. So, si Tommy, andun na siya. And then, walang parking. Kasi kapag andun sa city, wala talagang parking. Mahirapan kang maghanap ng parking sa gilid-gilid. Kasi ang daming naka-parking. At saka ang daming nagdo-double park sa city. Lalo na pag mga delivery truck mag-double park talaga yan, guys. Hindi sila takot matikitan. Bakit? Kasi yung company yung bayad. Ito yung breakfast natin. Nagluto din ako ng rice kasi wala na pala akong rice. I don't know what I'd do without you. You make me smile. What is it that you do? My life was great till you added colors. Like the moon is the snow, we don't care about the others. You set my world on fire. You're my heart's desire. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. You set my world on fire. You set my It's already 8:30 na. Hindi pa ako nakakain. Katatapos ko lang nagluto ng egg. So, yan. Luto ako ng egg. Hindi ko pa nakatikman, pero tikman natin yan. So, breakfast tayo. Tayo lang, guys. Ulan na ulan talaga. So, sinabi ko kay Tommy pala na gusto mo akong pupunta doon sa New Rochelle. Kasi nag-alala siya doon, guys. Wala kasi siyang wala siya doon sa bahay kasi andun siya sa trabaho. Sabi ko, punta ako doon. Ayaw niya akong pumunta doon kasi nagpa-flooding nga. Yung ibang kalsada, lalo na doon sa city, sa New Rochelle, ganun. May mga area na mga daan na nagpa-flood. So, ayaw niya ako mag-drive. Natatakot siya. Sabi ko, wala kang tiwala sa akin? Wala. Sabi ko, wala kang tiwala talaga. Pero naintindihan ko naman kapag flooding, delikado talaga. Ngayon, tapos na po ako. Nagluto ng tortang talong. Ito yung breakfast natin. Oh my goodness. Ang sarap. Basta talong. Matagal na akong hindi nakakain ng tortang talong, guys. So yun. Matagal na. As in talaga. Yung galing sa garden. Yay! Nakapagluto na din tayo. So, itry natin ito. Oh my God, galing sa garden. First time. Hindi man first time, pero first time na talong na naging torta. Galing sa garden ko, diba? So, tikman muna natin siya bago natin lagyan ng kung anik. Tikman. Si Kantikem. Sarap. Sarap, guys. Pero masarap siya pag
calamansi sabor. Diba? At saka may kape. Diba? Ako kasi kapag kumakain ako ng talong, gusto ko ng talong. Pero kapag naparami talaga, alam nyo kung mangyayari. Pupula itong lips ko, magkati-kati. Hindi ko alam kung allergy ako kasi hindi naman nangyayari palagi. Kapag naparami lang talaga yung talong. Pag naparami yung talong, wala na. Namumulat, naghubag. Noon pa to guys. Nung ano pa ako, bata pa. Palaging ganito. Nung bata pa ako kasi mahilig kami sa talong, maraming talong. Kapag naparami yung talong, kasi yung parents ko mahilig magluto ng talong lang siya. Ang gagawin nila sa talong ulat, hindi chop-chopin, parang slice lang, talong. And then, ang gagawin nila is lutuin sa gata. Yung pure gata. With lemongrass, ginger, pepper, ganun. Lutuin nila sa gata. Yun, sobrang masarap siya guys. Pero guys, maparami yung kain guys. Itong lips ko talaga sa bukirin pa, hindi ko talaga makalimutan. Mamumula at kumakati. Iwan ko. Pero hindi naman palagi. Hindi naman ako palaging kumakain ng maraming talong. So, okay lang. Yun lang yung naobserbahan ko sa talong. Sa talong, ni Manoy. Allergy ako. Paano kaya? Meron akong naisip, di ba? Talking about allergy sa talong. Paano kaya in real life, yung babae at saka lalaki, allergy yung babae kapag napasukan ng talong? Paano kaya? Ano kayang gagawin ng babaeng yun? Na every time niya papasok yung talong, allergy siya. Ang mangyayari sa kanya is maghubag yung kanya, swollen and kumakati. Meron kaya yung ganun? Wala pa ako narinig, pero pag meron, good luck sa'yo, day. Good luck sa'yo, day. Allergic ka sa totoong talong. Ayan. Masarap ito, may suka. Hindi na ako magsuka palagi kasi delikado. Adik ko suka. Sarap. Hi guys! Nag-i-edit ako dito guys. Ini-edit ko tong video na to ngayon lang. And then, na-realize ko, hindi ko pala siya na-end ng maayos. Kasi that time, umaga lang akong nag-vlog. Pagkatapos ni Taming umalis, ganon. So, yun. Pero guys, pasensya na kayo guys ha, sa mga pinagsasabi ko. Kasi paminsan talaga yung utak ko kahit saan-saan napunta. And then, i-open ko sa inyo. And then, mga kung ano yung naisip ko, mga baka, ganon. Diba? Yung babae na may allergy sa talong ni Manoy. Hindi, basta yun, naisip ko lang siya habang nag-ano, kasi may pagkaano itong utak ko. So, yan siya, pero hindi ko talaga siya na-end kasi, alam nyo na, you know, that time, nagpahinga ako, and then, nagpahinga lang ako talaga, hindi ako nag-continue nag-vlog. So, yun lang. So, anyway guys, salamat guys sa pag-click, salamat sa panonood ng video, thank you so much. And then, I hope I will see you guys tomorrow's vlog. So, dito ko na to siya i-end. Another day na ito, different day. So, in-edit ko siya ngayon. Kaya yun, i-end ko na to siya ng formal kasi hindi ko siya na-end that day talaga. Kasi wala, pahinga ako, wala lang laro, nood ng TV, ganun. Anyway, so yun siya guys. And I will see you guys tomorrow. Please don't forget to like and subscribe. Thank you so much guys. I will see you guys tomorrow. Bye! Good night! Good morning pala sa inyo dyan. Good morning or good night. Every time I end the vlog, I say good night. Pero anyway, it's good morning, good afternoon, or good night sa inyo dyan. Bye guys. Bye.